Laki mga toy oh. Laki mga toy oh. Grabe. Ito, malaki mga to. Oh. Tatlo yung, ay apat yung malaganda-ganda ring size. Ayun. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So, viewers, baka natin itong fishing spot natin noong nakaraan. Dito tayo sa may Barangay Buhayang Bato ulit. Ito lang tayo mga toy, gagawin natin. Bali magpapagos-agos lang tayo ulit. So yan mga toy, sit up tayo. So yun. Bali maraming salamat nga pala mga toy sa support nung nakarang upload natin. So grabe yung huli natin mga nakarang mga toy. Nakaisa pa tayong doon, dalag. So yan. Sit up tayo mga toy, dalawa ulit itong iwas natin. Mabilisan ng sit up to mga toy, nakano na tayo. Gamit ulit tayo ng yung kupong. Hindi ito mga toy, kupong. Kupong kasi mga toy, sir. Matagal na itong natin. Nabili natin surplus to sa surplus sa Recto. So yan, ganda yan. Yan. So mabilis lang yung sit up natin mga toy, kasi nakapag sit up naman na ako sa bahay. So kagabi. So medyo tinanghali lang tayo mga bayan lang mga toy. So bali na nakaraan kasi yung sit up natin no, 1 metro tsaka 2 dangkal, mga ganun. So ngayon ganun din gagawin natin mga toy, kasi di naman nagbago yung ilog. Bali malalim pa rin So yun mga toy. So ganun ulit yung gagawin natin mga toy. Yun, floater tayo. Maganda yung floater mga toy, kasi para pag inila kitang-kita. Kailangan yung tamang-tama lang yung yung bulati, di masyadong malaki. Puro niya ako niyan. Buray, nagulat naman ako. Mga ganun, Choy. Yun, si Mga Choy. Pero may kang digdig naman yan eh. Kita na naman kami ni Boss Si Araw Choy. Vlog nga pala, pa-support mga tayo kung sino pa yung hindi nakaka-subscribe sa kanya. Suporta naman ang channel ko para mamonetize naman ako. Yun. Siyempre, Please lagi naman natin. parang awa nyo na. Sa kanya na yung subscriber ko, akin na yung views nyo. Saan talaga na? Kain tayo. Ay, ito, kanina nakaraan na. Ang asim naman ito, Noy. Saan ka ba pupunta na naglalapya ka? Nag-comment ako doon. Saan yun? Sa Talip PH? Thailand? Sa mga Punta natin. Punta natin minsan siya ng Kalimpiit. O, punta natin sa Talip PH. Kasi natin. Support natin sa Araw Vlog, napakabait na to. Ang mga Bicolano dyan na nakakadalan, suportahan nindo ako para sa mga kami Bicolano. Magkahaba. Pati si mga nagadalang kabiwas. Mag-subscribe sa kuya. Bicol lang pala si Kabiwas ini. O, Bicol to. Bapungon to, balbasarado to. Dito lang ako nakaraan na mayo. Nangaging simana, Dito ka late. sa ito nagbanwit si kagiwas. Kay ba si Agum? Ha? Ayo, doon sa may Si Rarom. Oo. Dalawang pabiwas natin ulit mga tayo. Di ba? Punta wala maulit nun, puro lubot na yung battery ko. Ba't ayaw mo? Pero luwat na. Lubat na? Patay, sayang. Dito lang. Nakarami kaya ako dyan. Oo. Sa lubot na magal. Ito, lubot. Mga tayo, na lang, update na lang pagdating sa spot naman. Doon lang naman ako mga tayo. Bali pagos-agos lang tayo. Ayan, mga tayo, update na lang. Kausapin ko ba itong kabayan ko to? A few moments later. Pag ganito lang tayo mga tayo, pagos-agos lang tayo. Sana makatali. Ginagawa mo! Oo, sabi ko sa'yo. Wow! First cut! Ayos!
Iwanan ko na sana eh. First cuts tayo mga toy. Oh, sarap talaga. Ay, napaka the best talagang fishing spot na ito mga toy. Oh, kakalagay ko lang na mga toy. Oh, nakadalawa na tayo. Oh, meron pa oh. Ay, wala. Woohoo! Two shot. Bali, mainit lang mga toy, pero talagang mag-ano lang talaga, tiyaga ka lang talaga. Abangan nyo pala mga yung ano, shoutout natin. Ano eh, dito tayo ulit. Tsagaan lang talaga dito. Ay, mag-shoutout na pala tayo. Yun, shoutout tayo. Shoutout tayo sa ano, sa Aramil family sa Binangunan. Yun, shoutout sa inyo mga toy. Yan, solid supporter natin yan. Kulas TV, shoutout. Lia Tutana, yun, shoutout sa kapitbahay kong ano, maganda. John's Fishing TV, yun, shoutout. Aragones family from Tondo, Manila. Yun, shoutout. So, sana katulad ulit tong unang uli natin mga tayo na nakaraan. Salamat nga pala sa full support nyo mga tayo, mga sulit katuloy dyan, yun, shoutout. Silent viewers, yun, thank you. 1 hour later. Matagal na sundan mga tayo yung ano, bali yung dalawang sunod-sunod kanina mga tayo na ano lang, nasundan lang ano, dalawang piraso. Hindi na na-video mga tayo, matagal. Ganda pala dito, maaga mga tayo, no? Plak siguro. Hindi na po. Huli. Yun. Mga tayo, nadali rin natin sa bakas. Sunod-sunod na ito mga tayo. Haha, pang-5 na ito mga tayo. Hindi pa oh. Nakakapay isa pa ako tayo. Yung ay sus. Wala ka kayo. Oh no. Ay naku, sayang, laki nun. Sunod-sunod na ito mga tayo. Grabe. Ganito mga tayo pagkakawan, kaya lang mabilis tayong kain. Tagal nagpahinga mga tayo, tanghali dito pa. Siguro mga ano, nagpahinga siya ano, 2 oras. Walang kumibit mati kasi ang init kasi dito kayo. Huli ka, yun, huli nga mga to yun. Dali rin sa bakas. Oh, laki yun. Double guys. Wala siyang nawala mga to. Okay yun, laki. Wala pa eh. Sayang yung oras mga to eh. Oh, thank you. Ay, sus, kawala oh. Bumulak na naman. Grabe. Kawala na naman. Daming kawala.
natin, bubulak pa. Uy! Maliot yung hook kasi natin, mga tay. Matitindi yung tilapia dito, malalaki. Uy, nabawala na yung tilapia ko na. Mamaya tayo mag-ano. Mamaya tayo mag-shot. Yun! The best to talagang fishing spot to. Ayaw nila dito pumunta ba to eh, yung mga anglers dito sa Acacia. May kibit na rin kasi sa Acacia eh. Ayaw. Ito yung ganda ng bulate oh. Ganda ng pagkaganawa natin sigurado. Oh. Bira. Ginagawa mo. Kagatin nyo na at hapon na. Yun. Oh, laki mga tayo. Laki mga tayo. Grabe. Kaya pala biglang nawala yung floater ko mga tayo. Ito mga tayo, kinakagat pa yung isa ko. Grabe, ang laki oh. Gawin nga ng time nail tumatayo. Thank you Lord. Ay, ganda ng kibit dito sa race back natin mga tayo. Pagin natin itong huli natin mga tayo. Ayan mga tayo. Yung huli natin lalapad mga tayo. Woo! Nakailan na tayo. Bali yung ano dyan mga tayo. Bali yung dalawa. Walang ano dyan, walang video. You know. Lalapad. So yun mga tayo, shoutout na tayo. Baka ulanin pa tayo ito, mukhang ulan. Ay bulim-bulim dyan sa kabila mga tayo. Shoutout tayo mga tayo, shoutout tayo. Yun, shoutout nga pala kay ano, Nasboy TV, yun shoutout. Baron TV, yun shoutout. Pitonggo TV, shoutout. Ramju Vlog, yun shoutout. Bangkisius TV, Riding Thunders TV, yun sa NC Anglers Group, yun TV. Ay NC Anglers Group, maraming salamat sa mga bagong members natin. Si Kulas TV, yun shoutout. Shoutout nga pala kay ano, Isla Talim PH at si ano kay Talim PH. So coming soon. Baka to, abangan nyo mga to, pupunta kami ng Talim PH, kasama ko si ano si Aro Vlog. Yun, shoutout nga pala kay Aro Vlog kanina. So nakita kami kanina, bali doon sa mga tinamiwas sa kabila. Nakarami daw siya. Nakarami sa kabila na yun. So yun mga to. Isa pa. Shoutout nga pala kay ano, kay Team Kupiko ng Binangonan Rizal. Yun, shoutout. Cabal Mix Adventure CMA. Yun, shoutout. Shoutout nga pala kay Ipili Probles tsaka kay Kabiwas TV. Yun, shoutout. Yun mga tayo, bali focus tayo. Siguro mga 30 minutes na lang tayo. Yun, nakarami tayo mga tayo. Makahuli pa tayo kahit mga dalawa pa mga tayo. Para ano. Ayun mga tayo. Binitawan. Binitawan mga tayo. Lahat. Pinipit-pipit na pala. Ay, meron. Ito. Sumabit pala. Ano ito mga tayo? Lastik si mga sumabit pala alam rin mga tayo. Akala ko kung ano na. Ay, naku. Gumagalaw-galaw rin kasi mga tayo. Alam rin pala ako. Grabe, kinabahan naman ako Diyos. Wala pa naman, hindi ko pa naman dala yung pang ano, pansalok ko mga tayo. A few moments later. So yon mga toy. Bali uwi na tayo mga toy. Dire-diretso na naman tong pagpatakbo ng ano, pere.
maraming salamat mga toy sa pagsama nyo ulit sa panibagong fishing adventures natin ito. So siguro mga toy, pakiramdaman natin mga toy kung respect pa tayo ng isa. So yun mga toy, pakita natin yung huli natin. So yun mga toy, update sa huli. Yun oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun, okay na yan mga toy, yan laki. Ito, malaki mga toy oh. Oh. 4 yung, ay 4 yung malaganda-ganda ring size. Ayun. Okay na yan mga toy. So yun mga toy, maraming salamat. Thank you. See you next vlog tayo mga toy. Maraming salamat. Thank you. Bye. Ayun ang spot natin kanina mga toy oh. Bali doon, naglakad tayo doon. Tapos tumawid tayo ng bangka dyan. Yun.